Ate, good afternoon po. Good afternoon din. Ano po kasi yung sakit niya, ate? Scoliosis. At yung lumbar. Pero ano po yung unang mong lakad, nung unang punta mo dito? Parang iika-ika na hindi mo. Talagang paika-ika. Straight, parang robot. Di ba may umaalalay sa'yo pag lumalakad ka? Dahil hindi ka makagalaw ng ayos? May hinahawakan ako. Di ba pang ilang session mo pa lang pagpunta mo ngayon dito? Pantatlo po. Pero sa pakiramdam nyo po sa ngayon, Okay na, okay. okay na. Yung totoo po. Oo. Tingnan ko nga po yung lakad mo po ngayon, te. Try lang. Para makasigurado po tayo. Wow naman. Huwag mo munang gagawin yun, te. Kasi kakukorek lang ng mga yung mga muscle mo sa dislocation hip saka yung sa lumbar. Medyo okay na. Bali, taga saan po kasi kayo, te? Hero na Tarlac. Masaya ka na niyan, te. Nakakatulog ka na. Di ba dati sabi mo hindi ka nakakatulog? Mahirap yun. Kinukulam ka ng sarili mong ugat, ate. Te, bye-bye. Masaya ka na talaga niyan, te. Thank you so much. Okay, salamat din po. Wala po nung last October lang. Last October lang pala yun. 3 times alignment and biomechanics po yan. Alignment, biomechanics. Ayun, Yan, bye-bye. okay na siya. Anay, bye-bye. Ingat po kayo pag-uwi. Salamat po, Lord. Ito si ate. Nabigyan po ng kasagutan ng kanilang mga karamdamang sakit.